Yan, 68,000 mag-ina pala yan. 65 po yan eh. 38. 38. Oh, yan. Over 40 yan. Over 40 na. 48 dalawa. Wala pong problema pagka bibili kayo, dadalhin nyo sa Tarlac, dadalhin nyo sa Ayun. Manila, sa Sambales. Ayos. Ayun oh. Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. So for today's vlog, nandito tayo sa San Carlos City, Pangasinan. Dito tayo sa Bakahan. So syempre dito tayo sa livestock ng San Carlos. So syempre update tayo ng mga presyo ng baka. Tingnan natin kung bumababa o tumaas. Bagong lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga Kadudski. Tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun oh. So dito tayo. Diretso tayo dito. Yun, medyo late na naman tayo mga Kadudski. Medyo konti na naman ang tao kasi anong oras na? Time check 7:15. Medyo late na naman. Ayun mga ano, pero meron pa rin. Ayun oh. Ayun, nandun si Sir Jimmy oh. Ayun oh, nagkakatawaran dito mga Kadudski. Ayun oh. So yung mga Kadudski, every Saturday dito. Kaso agahan mo lang, mga alas 3 meron na raw. Ito, tanong tayo kay Sir. Sir, sa inyo Sir? Hindi, sabi niya. Ay, hindi sa inyo to Sir. Ayun oh. Andito pa yung may-ari. Ano Sir, binibenta? Nabili na ito, boss. Nabili. Oh. Mga magkano yung ganyan Sir? Mga 35, sir. 35. Oh, babae. Babae. Anong ano yan Sir? May lahi yan? Lahi na dito yan. Ay ano, parang native Ordinary lang yan. Ordinary lang. Ayun oh. 35 to mga Kadudski, pero babae. Babae no Sir? Ayan, mas mahal ang babae. Pero 35 ito. Ah, ganun. Mas mahal pala ang lalaki. Mahal ang lalaki. Type ka. Mali pala tayo mga Kadudski. Mas mahal pala ang lalaki. Pagkambing pala yung mas mahal ang babae. Oh, Yata. sa katao rin, mahal ang babae. Ayun oh, nadali ni Sir. Ayun oh. Dito marami mga baka rito. Ayun oh. Ayun, nandun si Sir. Sir. Good morning. Ayun, late na naman ako Sir. Naka-ready na ano ah. Paalis na. Masyadong maaga kasi dito ang bintahan. Oo, no. Ayun. Ano to Sir? Ano na? May isa pa naman yung bibili ni Tatang. Ah, merong tumatawag. May Ito tumatawag. naman yun, pero nabinta ko na rin yung Pang lechon. Pag ganun Sir, lilechon magkano yun Sir? mga kulang 30, 28. Mga 28, ganito. Lilichunin pala to mga Kadudski, ganito pala kalaki. Ayan oh. Ito yung sinasabi ni Sir. Ito, mga Taxi W. ayun oh, nandun sila. Ay si Sir, nandun pala si Sir. Naka-ready na ang ano. Galit tayo Kadudski ah. Ayun nga Sir eh. Ito Sir, lilichunin to Sir. Ito yung tinuturo ni Boss Balong. Ayun oh, mga Kadudski, ganyan, mga 28 to 30,000. Yan, ganyan pala, lilichunin. Ay, mga ilang kilos yan Sir? Mga mahigit sa isang daan yun. May 100 kilos na rin. Ayun oh. Hanap na ng... Ba't hawak nyo na to Sir? Binibenta nyo? Ito yung tinatawakan Sir. Magkano pag ganito Sir? 50. 50. Ayun oh, may lahi yan Sir no? Oo. Ayun, may lahi kasi mahaba yung tenga oh, yan oh. Salitan mo. Mga 50 daw to tinatawaran ngayon kila Sir Balong. Ayun oh. So yung mga Kadudski, magaganda yung ano nila Sir oh, kasi yan, titignan mo rin yung lambi. Ayan oh. Tataxi W lang hanapin. No Sir. Ayos, thank you Sir ah. Thank you. Dito si Sir Jimmy. Diretso na tayo kay Sir Jimmy. Medyo busy sila dun. Ayun oh. Laki niyan Sir ah.
Ayun, busy. Napanood ko. Salamat. Ayun. Sir, ano sir, nabili niyo sir o ano? Binibenta. Binibenta. Tawad nila ng 66,000. Ayun, no? Binibigay ko ng 68, mag-ina. Ay, mag-ina. Anak niya yan. Ayun mga kadulski, ganyan, 68. 1,000. Yan, 68,000 mag-ina pala yan. Ayun, no? Ayan, pang-umpisa na mga kadulski, mag-ina, 68,000. So, ito, meron rin mag-ina dito. Ito, ewan ko kung nabili to. Yan, medyo talagang busy sila. Sir, alam nyo, kanino to sir, sa inyo? Binibenta nyo rin sir? Magkano pag ganito sir? Ayun si sir, ano dito, nandito si Jerome. Sir, magkano pag ganito? 33 lang yan, sir. 33 ito. Ayun oh. Pag yung mga ganyan sir, 33 ito, ganyan din sir, mga ganyan. 31. Yan, trend. 31 ang range. Yan, yung range niya, no? Ayan sir, may lahi na rin yan sir, no? Oo. Pwede travel. Ayun, no? So yung mga kadulski, 31 hanggang 35 sir, no? Yung mga nandito sa taas, ganyan. Ayan, no? Tingnan nyo na lang mga kadulski, ganyan. Ayan, pagka bumili kayo kaila sir, may libreng ano, yung nakita nyo naman yung sa vlog natin. May libre ng turok sir, di ba yung Vaccine. Ayun, no, may vaccine na. Si Sir Jerome mismo mag-vaccine. Ayun sir, sa inyo rin sir. Nabili pa nila yan eh. Nabili yan sir. Mga magkano yan sir pag ganyan? Nabili yata ng 65 po yan eh. 65 yung dalawa na. Mag-ina. Ayun mga kadulski, 65 to. Nabili na daw nila. Sir, thank you sir. Sir, thank you. So yung mga kadulski, medyo ano, ayun, tanungin natin kila sir, habang nandito. Sir, nabili nyo sir? Hindi, sila nila. Binili nila. Binili nyo sir? Ayun, magkano bili nyo sir? 55. 55. Sa camera. Ayun oh. 55 lang pala ang bili ni sir. Nagkamali si Sir Jerome, 55 lang oh. Pero ano yan sir? Anong lahi niyan sir? May lahi? Ano lang no? Dito lang sir. Oh yan oh. Binawasan ko lang, may 55 oh yun oh. For delivery na. Ayos. Ano pangalan nila sir? Pablo. Sir Pablo, ayun, nabili ni sir. 55 lang oh, mag-ina na. Ayun oh. Ayun. Pero wala siyang ano, yung regular lang, parang ano, hindi naman native yun sir no. Ano na siya, nasa 60% nagdugo ng ano. Hindi siya native na ano. Ano yung Subscribe kayo, kamagsasaka. Ayun, kamagsasaka. So yung mga kadulski, paki-support na rin kay Sir Na lang. Ronald. Yes. Sir, thank you ah. Oh, thank you. Ayun, nandito si Sir Art. Sir Art, Morning! good morning. Ano sir? Nalit na naman tayo. Sablay na lang. Yan ang magaganda live. Ito, kay Sir Jimmy na sir. Ano yan, may anak yan. 3 to 4 months yan, maglalandi na yan. Ayun oh. Tapos may anak yun sir, di May ba? anak, may anak siya. Ayun no. Mura na yan. Kasi pag lumaki yung anak niya, apat mula, 4 months, bibigyan mo Magkano ng na? mga 35 naman na. Ayun na, ano na naman, kasta na naman. 33 to, habang lumalaki siya, ayan, nagbubuntis na. Ayun oh, yun yung anak Ayan, ko. tubong-tubo na. Nagbubuntis yan, dito lumalaki siya, habang Lumalaki na, no? lumalaki na yan, nabibinta mo na yan, nagbubuntis na. Buntis na naman. Oo. So yung mga kadulski, yung mga tip ni Sir Art. Si Sir Art dito ano yan, Yan ang talagang magandang veterans na yan sa mga ano, mga diskarte sa baka. Ayun. Bumili na kayo, pag bibili kayo, punta kayo rito, andito. Si Dimarang Ayun. ka art, Dimarang. Ayun oh. Hanapin nyo. Hanapin nyo lang si Sir Art. Ayun oh. Sir, thank you. Para hindi kayo malugi sa pagkakabili. Ayun oh, dito tayo. Yun, nabili yata. Tanong tayo dito. Sir, nabili nila sir? Nabili sir? Nabili nila? Magkano bili niyo sir? Ito, Oo. 38. 38. Ayun. May lahi yan sir. May lahi. Ayun oh, Brahman. Oh, Brahman. 38 yan, babae, lalaki Oo, sir? babae. Babae. Oh,
Ayun, babae. Pero mas mura pala ang babae. Oo, mas mura. Pag lalaki ang 40 over. Pag lalaki pala baliktad, yun sa kambing mas mahal ang ano. Pag kambing baliktad, mas mahal ang babae. Malaki na kasi yan eh. Ayun, 38. Oo. Tapos may lahi, Brahman. Oo. Ayun, oh. Malapit na maglandi yan. Malapit na mag yan, oh. Yan ang importante mga kadudski. Pagka bibili ka yan, dapat malapit na para madali ng ano, mabuntis. Ayun. Saan ang punta niyan, sir? Sa Bayambang. Dito lang Pangasinan. Oo, pero dito lang yan. Dito lang. So yung Dadalhin sa Bayambang yan. ayun, Taga Bayambang yung nakabili. ayun nakabili. So yung mga kadudski, yun ang aalamin natin pagka yung outside Pangasinan. Tatanungin natin si Sir Johnny mamaya kung ano mga papeles na kailangan. Meron daw quarantine eh. Ano eh. Ayan o, mga nakabili. Ano pangalan nila, sir? Sino? Kagawad Dilpin. Sir Kagawad Delpin. Ayun. Sir, thank you. Ayos. So yung mga kadudski, yun 30, ano yun? Magkano na, sir? 38,000. Babae naman. Ayun. Dadalhin na sa Bayambang. Ayun, no, ganun-ganun lang dito mga kadudski. Kaso nalit. Sir, pagka ganito, sir, alam nyo mga presyuhan ng ganito. Over 40 yan. Over 40 na. Over 40. Ano yan, sir? Babae rin yan? Lalaki. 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 Ito para... Lalo pas maganda. Talagang maganda. Ito, maganda. Maganda yung tsura niya. Ayan. Sir, tingga. Ayan, binigay na ni sir yung ano, number. Sir Art. Yung mga kambing na magaganda rin, meron din tayo. Meron din dito. Ayun, Pero oh. sa ano tayo, sa farm tayo. Sa May farm. nagtalaga dito magandang kambing. Meron din palang kambing si Sir Art. Basta contact lang kayo. Pupost natin yung number. Tayong baboy, pangkasal. Ayun, oh. Lahat. Kompleto pala. Livestock. Ayos. So ito mga kadudski, lagpas 40. Ganyan. 400 yan ako. Ayun, oh. Ayun, alis na. Tatak CW. Watch na. Ayos. Nakita nyo naman, medyo malinis na dito. Kasi ano oras na tayo dumating uli? Sablay na naman. Ayun, oh. Ito dito. Ito mga ano raw to eh, 31 hanggang ano eh, mga 35, no sir? Price range. Ayan, price range nito, no. Pag marami yan, mas mura pa. Pag marami yan, mas mura. Kay Sir Jimmy naman to. Ayun, oh. Tatak Big J to. Tatak J. Tatak J. Big J yung ano, linagay natin dito. Tatak Big J. Diamond G. Ayun, oh. Ito, dito tayo, ikot tayo. Ito, mayroong ano. Ito, nabili na rin siguro to. Paano masabi? Ito, oh. Ito, maganda rin to. Malalaki rin, oh. Kasi wala yung may-ari. Tanong tayo. Dito kay sir. Sir, sa inyo to, sir? Sinakay lang. Sinakay? Ano yung sir nabili? Mabili. Magkano ang bili, sir? Sinong binili nyo, sir? Oo. Magkano ang bili nyo, sir? Ganyan. 48. 48, dalawa? Hindi, yung isa. Isa? Isa lang. Ito, isa lang. Alin dito, sir? 48, ito. Malaki. Ito. Ito, 48 pala tong malaki. Ano to, sir? Parehas na babae o lalaki? Ito ang 48. Ito ang 48. Yung maliit, Ano to, lalaki, sir? lalaki. Tapos itong isa, Lalaki rin. lalaki. Magkano naman to, sir? 45. 45. Parang mas mataba itong 45. Ayun, oh. Kaya mga kadudski, dalawa palang lalaki nabili ni sir. Sir, anong pangalan nila, sir? Rolly. Sir Rolly, ayun, binili 48 saka 45. Ayun, no. Saan ang punta nito, sir? Ha? Saan ang punta nito? Bayambang. Bayambang din, oh. Puro mga bayambang, mga kadudski. Ang nakakabili dito, yan, oh. For delivery na. Ayos. Sir, thank you, sir, ha. Sir Rolly. Ayun, oh. Yan, nabili pala. 48, 44. Ayun, no. Puro lalaki, mas mahal pag lalaki. Ayos. So yun, mga kadudski, talagang ano,
Wala nang ano. Wala na tayo nabutan, konti na lang. At least nakakuha tayo ng mga idea saka yung mga price range. Saka nakita rin natin update ko ano mga presyohan. So base sa presyohan dati, siguro parang ganun pa rin eh. So wala na tayo kasama rito. Punta na natin si Sir Johnny. Tanungin natin yung mga kino-comment ng mga kaduski natin dyan na kung paano ba umorder dito, kung paano kumuha ng baka pag ilalabas ng Pangasinan. Tatanungin natin kung anong proseso, kung anong mga papeles na kailangan. So yun, bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So tara, punta natin si Sir Johnny. Let's go! Ayun o, nandito na tayo kay Sir Johnny. Sir, tatanungin na natin si Sir para yung mga nagko-comment dyan na tinatanong kung paano proseso pag lalaba outside Pangasinan, kung paano proseso. Sir, paano ba yun, Sir? Pagka halimbawa bibili po kayo ng baka, ilalabas nyo sa Pangasinan. Oh, Sir. Siyempre, dito manggagaling sa aming livestock, may mga resibo yan, proof of payment, Ayun. at saka shipping permit kung lalabas ng Pangasinan. Ayun. Ngayon, pagdating nyo naman sa mga boundaries ng Pangasinan, mayroon pong veterinary quarantine. Ayun. Doon mag-issue sila ng certificate doon, shipping permit at saka certificate ng quarantine, animal quarantine, Ayun. and others. May mga others pa yan. Ayun. Sila na yung nakakalam doon kung ano yung mga hanapin doon. Ayun mga kadudski, meron rin. Lahat ng outside boundaries ng Pangasinan, meron po yan. Basta pa ilalabas outside Opo, Pangasinan. lalabas ko yan, meron po. Ayun o. Ayan. Kaya wala pong problema pagka bibili kayo, dadalhin nyo sa Tarlac, dadalhin nyo sa Ayun. Manila, sa Bales. Mayroon po kayong dadaanan na veterinary quarantine sa bawat boundaries. Saglit lang yun, Sir. Masanadali lang yun. Ayun. Tignan lang yung baka kung tama yung dokumento, Ayun o. walang sakit. Ayun, Ayun. issue na kayo ng quarantine permit at saka shipping permit. Ayun. Yun lang yan. Ano, Sir, may bayad pa yun, Sir? Sigurado po, mayroon po yan. Meron. Meron. Pero ano, minimal din naman, Sir. Minimal lang naman, mga Ayun. kwan lang yan. Wala pong kwan. Hindi Kasi na, nakaresibo ano, naman. resibo naman. May resibo po. Ayun o. Kaya katulad niyan. Kagaya niya, mga ano, yung ginagawa ni Sir Yan Johnny. yung- Yan. So yung mga kadudski, meron palang dadaanan lang din na ano, na animal quarantine, parang office every boundary ng ano Pangasinan paglalabas ng Pangasinan. So sa mga gustong mag-order diyan, alam na rin ng pag-orderan niyo yan, Opo, Sir, yung no? mga nag-online, alam nila Oo, yan. alam na nila yun. Kaya makipag-transact na rin kayo dun. Tuturuan na rin kayo. Opo, mababait yung mga nasa veterinary quarantine. Oo. Ganun lang mga kadudski. Basta tiyakin yung kompleto yung Bibigay. papeles ng baka. Oo. pagdating doon. Hindi raw mabusisi, sabi ni Sir Johnny. Ayun, no. So yun mga kadudski, alam nyo na. Oh. So siyempre galing na yan kay Sir Johnny. Yan, sila ang ano, Chief Inspector dito. Ayun, no. Welcome po kayo sa San Carlos City Livestock Market. Ayun, every Saturday, no, Sir? Under the administration of Honorable Mayor Ayu Irsuelio Ayun, no. and Vice Mayor Fox Irsuelio. Ayun, no. Team 1. Team 1. Every Saturday, Sir, no? Oo po. Maaga. Kailangan maaga mga kadudski. Alas 2. So, alas AM. Alas 2 Umpisa na po tayo. dumating tayo dito, alas 7 na. Supply na naman. Sir, thank you, Sir. Maraming salamat po. Okay, Sir, God bless. thank you. Ingat po. Ayun, no. So yun mga kadudski, tapos na tayong umikot. So nakita nyo naman yung presyohan. Okay pa rin yung presyohan dito. Siyempre, yung mga lagay ng mga baka, siyempre magaganda pa rin. Natanong na rin natin kay Sir Johnny yung proseso kung paano ba lumabas ng Pangasinan yung mga baka. So meron lang quarantine office na pupuntahan every boundary ng Pangasinan. Kung kukuha kayo ng baka at ilalabas ng Pangasinan. So napakadali lang mga kadudski. Ano lang, basta kompleto lang yung papeles na dala nyo.
Siyempre para wala maging aberya. Isang tip pala, dapat maaga kung gusto nyo bumili ng baka rito. Dapat alas 2 meron na nga eh. So siguro 4 o'clock AM. Yun, okay na time na rin yun. Para maabutan nyo yung mga dami ng mga baka. Yung naabutan natin kanina, late na naman. Dumating tayo past 7. Supply na. So yun, dapat agahan. So yung mga Kadudski, sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga Kadudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes!